Idol John, come in. Nasurpresa ni Mayor Brian Alcid ang naiad ko na nairaman ni Suna iti group chat di estudyante iti Siyudad Dilawag kabayatan ti panaguray da iti deklarasyon no da iti klase wenno awan kinunana ang nakaawat iso na ti kritisismo kakunet siya naranda no alisto metlaing iso na agiparok at impormasyon kin saan da awated proof na sumrek iti pagadalan. Imbatan na sana basta-basta ti agideklara isod gapo na ang nagkonsultar ito na iribiyang ti pag-asa dito Department of Education CDRRM kaniti provincial government. Inayon na maragsakan ito na taore pa inukastakit dito ang makita tinasaya at kritisismo gapo ta dagiti estudyante ket maseknan iti mapagpasamak. Indawat na laeng ti panagkalma kumakadagiti kasi sitwasyon sa damit dagiti estudyante kayat natin mapanagbasa ken masapul nga damat laing piso amin itinatalged a kondisyon. Linggan tayo man, dito pa seti na panagsarita. Hindi na po din yung public hindi nag-declare iti class, suspension of class, suspension of work. Siyempre makikoordinate tayo iti siyempre CDRRMO, pag-asa, DepEd, kin provincial capital, hanggang mabalin basta i-declare na awang klase, no awang med assessment. So, DJ ako. So, tirabi ipinamonitor ko, nasaya ako, na warning kayo. So far, yellow warning met pelaing na kunada, elementary and below, ano ba nagbasa. So, ang dalang DJ, nangibaga kanya na hanggang na waterproof, mawawata. Imang kumabasta-basta i-declare kami na awang klase kayong trabaho ako. So, okay lang ako criticism taken in a good way. Maragsakan na lang at nagalagay ni medyo being na concern. Ilaw-dawan ko lang din, be calm, handling at pamarak ulo kayo no. Kasi, ang dami, hindi dyan naragsak na mga ngayon, mga nagbasa, excited lang, na suspend na napain lang. Dami, di talaga mga yan nagbasa ako. So, awang mabalin tayo. At least, the end of the day, dapat safety net kaya di amin ako. So, DJ lang. Iya, paseti panagsarita ni Mayor James Brian Alcid. Okay. Kung agpaypayso dito kunak Idol Joan. Absent na pwede kalman inraman data group chat. Naglaing dito nga estudyante but I like their idea nga kasay but with due respect to our honorable mayor katang kumanga kasay di ba ito yung dito ti bagbagak lang tatay Idol Joan dito sa baliti kuada dito kapanunutan tatati henerasyon di ba ti amo da kalibeldan mayor correct. Tama ba ako? Oo. Parang ganun baga. Kasi dati madiktaran dalata no, Presidente Bongbong. Kasi ti aramidam. Kunada. Kita ay mandetan. No sikang nasaya at panagpampanunot na wino anyaman. Aramidam ba dito? Iraman mo ni Mayor. Tapno ibagaam nga. Agkansila ka ba't klase tatapo Mayor? Kunam, Idol Joan. Di ba saan? Okay. Could you imagine that? Question. Ayan na nga estudyante di kito Saan mo din nga din nakamat si Mayor, Idol Birmingham, dito tagline niya, kung Mayor nga alisto. Kasi question na randa, di met alisto ka nga di parok at information. Ay, sus, apo, yes ko. Apay, pagaliston. Ayan, no, daduman no, nakalisto ka, iso ti pa nakatimog mo, di ngamin? Kada maitoblak kada, at nakalisto ka launay. Alisto nga, agpanunot, kaya saan nga alisto nga, agiparwar ka deta nga desisyon, at panunutem na nga naimbag, at han mo nga basta-basta, ti agirawar ti desisyon tata. Yamin? Ay, nako. Ubeng kay nga talaga. Kita nyo man kita resumption, di na pa maawatan. Pati dito, itagda pa iti Mayor, nagbainin. Group chat. Di yamin, Idol Joan. Very bad. Okay. Go ahead, Idol Joan. Dama dito siya Dilawag, Dalawarte 99.5 bars in Lawag, Idol Joan 15, Tatapur.